Hi hey guys! Magandarang hapon! Welcome back po dito sa Gandara SRU channel. Andito na naman nga po akong muli nagbabalik ang nag-iisa po ninyo nagmamaganda ang Kadijita Recads upang magatid ng latest update and fresh happenings patungkol sa TVJ. Basta po mga balita na may kinalaman sa Itbulaga, sagot na po natin yan. Ganon din po ang ilang chika patungkol sa loob at labas ng showbiz. Kaya naman kung hindi ka pa nakakasubscribe, i-click mo na yung subscribe button at notification bell para maging updated ka at manotify ka. Sa tuwing may bago po tayong mga reaction na videos patungkol sa EB at mga araw-araw na balita sa social media. dala, eto na nga para po sa hapon na itong ating pag-uusapan ay may kinalaman po dito sa Itbulaga na kahit ano pong gawin ng kalaban, na pagpapabagsak dito ay eh, kabaliktaran lamang po ang nangyayari. But before that, so eto pala guys, ngayong hapo na eh, nag-start na po ang uh, pre-judging para sa mga Child Star of the Year winner ng uh, Barangay cinema. So, sino-sino po dito ang uh, nakaabang uh, para po sa pre-judging po na ito? Kung sino-sino po ang makakapasok? Uh, Nako, may tiwala po tayo mga kadarigans dito sa judges na kinuha po ng uh, itbulaga para po masala ng maayos. Yung mga deserving na manalo. Anyway, lahat naman po sila mga kadarikans. Lahat naman na po na sumasali sa Itbuligak na mga kids ay uh, mga talentado. Bukod sa talentado, sabi nga po, ditong si uh, uh, Ice sigera kanina, syempre, bukod po sa talent, meron pa rin silang hinahanap. Yung karisma, yung uh, connection ba sa mga viewers, yun yung uh, uh, importante din po kasi yun eh, bukod sa talent. Alam nyo naman kayo sa showbiz, hindi naman lahat, uh, di ba ay sikat, hindi naman po lahat uh, ay... Uh, nakakakuha po ng ningning kahit na napaka-talented po nila. Napakarami pong mauhusay na mga artista na ngayon eh nga nga wala pong proyekto mga bata pa pero nawawalan po ng ningning. One of the reason po dito ay kulang sa karisma, sa connection sa mga tao. Kaya nga, marami din ngayong hindi naman talented, pero sikat na sikat. Hindi naman magaling umarte, pero siyang sikat ah. Di ba, parang unfair nga eh. Kaya dapat talaga vote ah, ay makuha po ng mga batang, ah, ano na ito, mga batang ah, rising star. And ah, nakakatuwa lang kasi lahat po sila, halos lahat ito, si Raisa, si Miles, si... Si Izzy yung humawak po dito sa pre-judging na ito ng Child Star of the Year ng Itbulaga. Ngayong hapon ay mga formerly Child Star din. ba diba? Itong si Raisa Child Star yan. Si Miles Ocampo, dating Child Star yan. And si Izzy Kaya sabi ni Miles kanina ay talagang uh, nakaka-relate po sila sa mga kids na talagang mga porsigido po para manalo, pinaghahandaan uh, po talaga yung uh, ganito pong pagkakataon kasi may mga pangarap nga po sila kahit mga bata pa kumbaga kahit bata pa eh alam na ako ano yung gusto may nabubuo ng pangarap anyway, pag-usapan naman nga po natin ang guesting nitong Horizon sa itbolaga, grabe kilig na kilig, tumitili po yung mga uh, audience kanina, live audience dyan sa EB Pati mga host kinikilig. And uh, ako nga rin, mga kadawikan siya, hindi ako mahilig sa mga pop group na yan, mga K-pop group, mga Pinoy uh, P-pop. Pinoy pop group. Basta mga boy band, hindi ako ma, hindi ako mahilig, guys. Wala akong hilig sa mga ganyan. Hindi ko na rin naihitsurahan sila kasi nagbumukha ng mga Koreano, Pinoy naman. Ewan, wala lang po talaga akong hilig. Pero bakit <laughs> exempted ata tong Horizon? Kanina ay uh, ko din sarili ko. Kinikilig din ako kanina. Grabe nga naman yon parang exempted sa akin itong horizon na parang nga uh, magiging fun na po nila ako. Dito ko lang po sila sa Eat Bulega, nakita. So marami nagsasabi na sikat na nga itong horizon na to kasi nagpa-search din nga tayo. ah uh, sila ng uh, SB19 ang yung, uh, mga pinagkakaguluhan dito sa Pinas na pop group. Ganon. Pero ngayon ko lang talaga sila na encounter mga cadaver guys. So masasabi ko na napakalaking tulong pa rin talaga ng Itbulaga guys. Kahit marami nagsasabi na sikat na yung mga yan. Napakalaki po ng uh, tulong na exposures. Kagaya po ng guesting dito sa Itbulaga na marami pong nanonood. Kasi mas may chance na mas makilala at makakuha pa po sila ng fans. Tinignan naman at ay maski tayo'y nabingwit, mga nganak na lamang po ako, kinilig pa ako. Ano ba yan? May pahabol pa. Samantala, nais ko naman po muna humingi pala sa inyo ng paumanhin, guys, kagabi. Wala tayong update na TVJ kagabi, no? Nag-showbiz update lang po ako kagabi. Kasi nga, uh, puro na-stress ako sa ano sa mga post nila Proknoy nila Ted sila na lang po 'yung nakikita ko and ayaw ko naman na pong patulan ayaw ko na pong palakihin 'yung mga sinasabi nila kasi ayaw ko nang ipakalat pa ayaw ko nang ibalita pa yung mga pinagsasabi nila kasi mga wala rin namang kwenta, mga hindi rin naman na uh, totoo. Alam ko rin naman mga kadabrikads na kayo ay hindi rin naman naniniwala. So ano pa yung point, di ba? Na-stress lang ako kaya hindi na lang ako nag-update kagabi. Pero ngayon, eto eh, tuloy-tuloy po tayo mga kadabrikads na pahinga na tayo. Ewan ko na sa mood, nasa hormones ko po ata ito ngayon. Sabi ko ngayon mga nga nakako, iiwasan ko muna yung nakakapagpa-stress sa akin kaya natulog tayo ng maaga. So I hope na intindihan nyo iyon ng mga kadarikads. Samantala, natutuwa naman ako kadarikads na mapanood ulit ang Itbuligan na ang dami na naman po nang sa barangay uh, sa sugod bahay ayan dami pong nakapila dinudumog po talaga ang itbulig. ang sarap po kasi nga uh, pagmasdan lalo na kapag nakikita mo na nag effort po yung barangay sa kanilang mga walis tambo alam niyo yon sa dami nilang yan na for sure meron niya panghihinaan ako hindi rin naman makukuha sa sobrang dami ba naman uh, ng uh, mga may hawak di ba pero pero kiber lang sila, may makuha o wala, talaga nag-e-effort po sila pagandahin yung mga dalabdala dala po nilang walistambo mga kadarikads. Kasi nga, ah, hindi lang naman yun yung habol nila eh, bilang suporta po sa IBI dahil mahal nila ang itbuliga talaga. Ganyan ang fun. So kanina, eto nga po sila ay nandoon sa barangay Sabang, Baliwag City, Bulacan And natutuwa lang din ako kasi mukhang mga disiplinado rin yung mga nandito ngayon, ano, mga tao po dito. Pero para sa sentro ng ating balita nga po sa hapong ito, nais ko pong i-highlight yung tungkol po dito sa mga sumasale sa Itbulaga. Grabe kitang kita nyo naman guys, hindi na po natin kailangan pang i-describe na napakarami pong sumasale at nagpapalista dinudumog po talaga ng mga tao ang uh, it bulaga. And uh, ang dami rin pong pinamimigay ng TVJ na papremyo. Di ba nga nung mga nakaraan, 65,000, 80,000, 90,000, and uh, meron pa nga pong pumapalo ng, pumalo ng 100,000 pesos. Uh, patunay lamang na talagang uh, ang itbulaga po, ang TVJ, hindi po nagdadalawang uh, isip na magbitaw, maglabas po ng malalaking halaga, ng papremyo para po sa mga da-records natin. Kasi ang advertisers po nila ay hindi po uh, nawawala ng suporta sa TVJ. Uh, uh, Napaka-consistent ng kita ng itbulaga hindi po sila nagtitipid, hindi po nila tinitipid ang atin pong mga dowry gods. Bukod pa dyan, ay meron pa po silang outside itbulagas activity para po makatulong sa ating mga kababayan. Isa, uh, isa lamang ang ibig sabihin, hindi ba? Fake news ang kumakalat na balita. Kasi kung ang itbulaga naghihingalo na, pati po yung pinamimigay nila, ramdam po natin na nababawasan na. Pero ang advertisers po nila, consistent naman eh. And yung uh, sa mga nagpapalaki ng sinabi ni MVP na ang uh, TV5 daw is still in red, itbulaga pa ang sinisilip nila na main na-reason kung bakit hindi po nakakabawi daw ang uh, sa pagkakautang, pagkakalubog, pagkakalugi, uh, itong si MVP, ang TV5, <laughs> nagkakamali po sila. Kasi ang katotohanan niya ay na mula nang dumating ang itbulaga po sa TV5 ba, ang laki ng naitulong po nito para mabawasan ang pagkalugi ng TV5. Still in red kasi hindi naman po yun basta-basta co-production pa rin po. Isipin natin ang TV5 ang, at ang TVJ. Pero at least so we know na unti-unti darating din po tayo dyan, mawawala na rin in red line ang TV5. Intay lang itong mga basher na to at tayo mismo ang sasampal po ng balita sa kanila. So, yun lang guys sa ating update. Bago ko na naman ma-mention itong mga uh, walang kwentang basher ng buligan na kung ano-ano po ang mga pinapakalata. So, yun lang for today. Don't forget to click the subscribe button and notification bell para po sa iba pang mga balita.